Kung nandiyan ka, tutok na. Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Metro at Mega Manila ang oras natin sa buong kapuluan, 29 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. Ay, tinatawagan natin uli ng pansit. Tinatawagan natin ng pansin ang maswerte nating driver na nanalo sa ating Love Knows No Boundaries. Saan ka man ngayon naroroon? Tomas! Walat! Sumuko ka na! Ang ating UB Express driver na si Tomas Walat. Ayan ang plate number na kanyang minamaneho, NBX 1007. Ikaw ang ating maswerteng nanalo ng 1,500 pesos sa ating Love Knows No Boundaries. At pwede pang madagdagan yan ng another 500 pesos kung madadala mo dito sa loob ng 2 oras. Ang deadline mo ay 8:30 ang tubo. Nagamit mo pag nag-alis ka ng spare tire sa iyong sasakyan. So again, Tomas, sumuko ka na! Dahil tatampalin kita ng 1.5. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-register. Ayan, dito po sa ating Love Knows No Boundaries, ano pang hinihintay nyo? Sugod na kayo dito sa aming himpilan at magpa-register na. Okay, palista na. Ito na mga kabisyo, hindi na natin matatagalin to. Makinig, lakasan ng volume. Pag-usapan na natin to. Anyari! Oh no! Miss Catering, naalala niyo pa ba? Yung well, I'm catering my parents. Ibig sabihin, sabi niya pinapakain. Miss Catering, ayan, pinangakuan daw ni Carla Estrada na maging PA noon, pero hindi raw natuloy. Oh no! Ayan ay ayon sa interview ni OG Diaz kay Miss Catering. So lumabas yung kwentong yan na pinangakuan daw siya na gawing PA ni Carla Estrada, tapos hindi raw natuloy. Oh no! Aba, logican na natin to, Tang. Ay, ano pang hinihintay mo, Kalbo? Pasko! Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic to na nangyayari yung papangakuan ka tapos bigla na lang nakakalimutan. Diba? Ganun nang ginawa ng ex mo sa'yo, diba? Bigla na lang siya naglaho na parang bula. Pambihira naman, oh. Minsan kasi dahil sa tinatawag nating heat of the moment, yung init na init ka. Diba? Yung adrenaline mo biglang nag-spike at nakapangako ka ng nagdesisyon ka, nangako ka. Pero nang humupa yung excitement at adrenaline mo, na-realize mo na, hala, mali pala yung desisyon ko. Diba? Parang ano lang yan halimbawa, medyo nagkainuman. Kayo ng tropa, may nakilala kayong chicks. Syempre, medyo hit na hit ka nun. Parang aso lang Diniskartehan mo! O nang nahimasmasan ka, bumaba na yung tama mo, na-realize mo na, hala, mas makinis pa yung alak-alakan ng tatay mo dun sa mukha ng babaeng diniskartehan mo. Maloy ka. Na mga kabisyo, eto po, logican po natin Ang mga tao po ay kadalasang nangako kaagad dahil sa emosyonal na reaksyon.
Kaya nang sinasabi ko, nagnanais na magbigay ng kasiguraduhan o hindi ganap na napag-isipan. Sa oras na dumating po yung panahon ng pagtupad, maaring nakaharap po ng mga hadlang, pagbabago ng interes o hindi inaasahang pangyayari kaya't nakakalimutan o hindi natutupad po yung pangako. Maging sa, ito po, real talk po ito mga kabisyo. Maging sa akin po, si Kuya Willie Revillame. Personal pong nangako sa akin dati yan. Matagal na panahon po ito pero personal po na nangako yan. Tumatawag pa sa akin personal. Nag-uusap po kami niyan. Nung unang panahon pa po tapos sabi niya, Diego, bibigyan kita ng relo. Akong bahala sa'yo. Hindi po natupad yun. Pero ang kagandahan lang po, during that time, hindi naman talaga ako umaasa ng bongga. Parang ikaw, auntie, di ba? Pinangakuan ka rin din ng ex mo na pakakasalan ka niya pero hindi ka rin umaasa. Bakit kaya, Tang? Kasi alam niya na hindi mangyayari yon. O bakit naman, Tang? Kasi yung ex niya may pamilya at asawa na. Aragoy! Maloy ka! Ay, nako. It is now 35 minutes after 7 o'clock at kayo pa rin po yung nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Now we're gonna slow things down a bit. And here's a song for you. Enjoy the song habang nagmamaneho. Good evening, Metro Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!